So hi guys, welcome back to my channel. So for today's video, i-share ko sa inyo kung paano gamitin itong air humidifier. Yes, ito yung nabili ko sa Lazada last week. So ganito siya guys, kasi pag bago ka lang, wala nakalagay na description doon sa gilid niya, no, sa Lazada. So tutulong ko sa inyo kung paano ito gamitin. Ito siya, yung nabili ko sa Lazada. Small lang siya. Kasi nakuha ko lang siya sa 34 pesos. Sale kasi yun eh. So, sinubukan ko kasi gusto kong i-try siya. Sa gabi kasi maganda daw kung may ganito ka. Parang fresh yung bahay. First of all, ang laman nito is ito lang. Tsaka yung cord lang pala yung kasama. Cord. Tapos ito. Pagkita ko sa inyo kung paano to. Ito yung lagayan ng charger niya. Ito yung USB. Pwede siyang lagyan ng antagon lights. Ito dito lumalabas yung uso. So, ngayon, buksan natin. Yan. Pagbukas mo walang laman, syempre, wala naman talagang laman. So, yun nga. Bago natin siya gamitin, lagyan natin siya ng tubig. Kasi maliit lang ito eh. So, isang baso, hindi pa nga ito makapuno. Pinupuno ko siya kasi ito. Mga ganito ko na. Puno talaga siya. Parang hanggang dito. Kasi may, sinisip-sip niya to eh. Tapos, kita nyo tong niya. Kailangan mo pala siyang buksan. Ayun. No, tapos isasawsaw natin sa tubig. Sawsaw natin siya sa tubig niya dito. So, bago natin gawin yan, lagyan muna natin siya ng, syempre, yung essential oil niya. Para pampabango. So, ito, nagbumili na din ako sa Lazada, no? Kasi, kailangan talaga naman tubig lang yung maamoy mo. Pinutasan na namin kasi wala kaming draft. So, bahala na si Batman. So, gusto ko madami para amoy na amoy ko talaga yung bango niya. Hindi naman na maubos sa isang buhos lang kasi punong-puno talaga siya. So, ngayon, pagkatapos natin ilagay ito, mix lang natin siya. Eto, lagay natin siya dito. Kahit hindi mo na i-mix, okay lang. Basta ilagay mo lang ito, lagay dito ng 8 minutes or 5 to 10 minutes. So, pag be right back. So, yun nga guys, it's been 8 minutes now. So, ang katapos natin gawin ito, kasi nalagay na natin siya ng 8 minutes now. Ibabalik natin siya dito. So, kita nyo ito, may spring to. So, daan-daan lang bukas niya, baka matapon nyo yung spring niya. Ito, may spring siya sa loob. Nakukuha kasi ito, ayun. Uy, shit, nahulog ko. Ito, see? Ito yung spring. Ayan, lagay natin siya. Tapos, lagay natin ito. Button. Kasi pag hindi mo ito nilagay sa tubig, hindi ito lalabas yung usok. Yun yung unang ginawa namin. Akala ko sira. Yun pala, hindi ko lang alam paano mo gagawin. So, yun, binuksan namin siya. Tapos, sinawsaw namin siya. Ngayon, tatakpan na natin siya na. And then, pagkatapos mo siya, takpan mo muna siya ng mabuti. Kasi may lock naman siya yan. May lock siya. Para hindi siya matapon. Pagkatapos mo siya takpan. Yun. Siyempre, it's time to use this one. Ilagay mo to. Siyempre, kailangan to. Kasi hindi siya na-on pag hindi siya nakasaksak. Ayan. So, wala, diba? So, ngayon, kailangan natin ilagay itong chargeran niya. Tapos, ito na pala. Palitan na natin. Same na naman. USB charging siya. USB type yung niya. Ngayon, ito siya. So, ito siya, diba? Ngayon, pagkatapos mong ilagay, kita nyo umilaw siya, guys, nung nilagay ko yung charger. Kasi, yun na yung sign na pwede na siyang buksan. Tap mo lang siya ng ilang minute dito. Tapos, bitawan. Ayun. See, okay na yung buksan. Umusok-usok siya. So, dito lumalabas yung usok niya. Pag, yun, gumagana na. Ayun, gano'n lang siya kadali gamitin, guys. So, kailangan nyo lang talaga bumili ng essential oil kasi hindi siya kasama sa binibenta nila. Depende naman sa mabibili nyo. Pwede namang may kasamang gano'n. Kaso mahal siguro. So, ito siya. Yan to siya. May kulay-kulay pa yan na. Patayin ko nga yung yung ilaw. Yan o. Yung, hindi nang kita yung mukha ko. Ang cute niya, tingnan nyo. Maganda talaga siya tingnan sa gabi kasi parang may, hindi mo kailangan i-on yung ilaw niya kasi parang may ilaw niya siya. Ayan. So, yun nga guys, gano'n lang siya kadaling gamitin. So, kailangan talaga siyang sasaksakan or sasasak. Kailangan talaga siyang nagcha-charge kasi pag inalis mo to, yung niya, hindi siya gagana. Dinami ako yung tubig kasi guys, mga 2 hours lang to ubos na to kasi ang liit niya. So, kung bibili ka din lamang pala nito, dapat pinili mo na yung mas malaki-laki kasi para
ano mo talaga yung kuta niya na 8 to 12 hours pwede mo siyang i-on, di ba? So ito kasi po ang 2 hours lang to, ubos na eh. Kasi hindi ko alam kung paano sinitip-sip niya ata yung tubig. Tapos pagbukas ko kinaumagahan, wala na. As in wala na talaga siya. Ano lang guys, kung may plano kang bumili ng humidifier, so I suggest na yung mas malaki yung 300 plus natin for 500. So mas maganda yun kasi mas matagal mo siyang magamit. Tapos mas malaki yung usok niya. So yung maamoy mo talaga sa buong bahay. So yun lang, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano gamitin yung air humidifier kasi pag first time mo hindi mo talaga alam yun. Like me, hindi ko din alam. So nahirapan pa ako mag-search. So ayun nga, gusto ko lang din i-share para hindi na kayo mahirapan pag may plano kayong bumili. So